missing egg to ha, guys. Ano namin to ha. Isang egg lang yan ha, pero dalawa yung egg yolk niya sa loob. Gusto niyo makita? Sige, try natin ha. Sige, ano naman nag... Kutsara. Sticks. Wow! Diba? Dalawa? Oh, may bonus. Dalawa sila, may bonus. Ano siya? Kung sa ano po to, may kambal siya. Dalawa na siyang may kambal. Ito na, ano na siya. Dalawa. Ayan, dalawa. Anong sabi mo, babe? Bali yung isang tray nagiging times 2. Don't forget to subscribe to my channel. Thank you so much. Bye!